Yep. Hello. Welcome to my humble abode. Pasok-pasok kayo. Yan. So today ang gagawin natin ay wala manood din magpack ako ng mga gamit ko. Tomorrow I am leaving for Arizona. So dito meron tayong salon na pa-manicure pedicure. Pasok. So si Lourdes naman. Yan. Binuksan ko yung ilaw, sinarado niya. So, this is the place kung saan ako nag-aayos ng aking mga gamit. Ito rin yung place kung saan ako nagpapa-makeup. Dito rin yung place kung saan ako binibihisan pag may event. So, it's like, you know, parang a dressing room dito sa bahay ko. And, ayan. So, ngayong araw, pasensya na kayo. Medyo magulo yung bahay. Sorry. So, ito, I'm so happy kasi kanina morning, pag-uwi ko from taping, parang mga 2:30 in the morning na yata ako naka-uwi kanina. May isang box, pero syempre sobrang antok na antok ako. Hindi ko na napansin ang laman ng box. Tapos this morning, nakita ko, binilan ako ng aking Mother Bells ng bagong ayan, suitcase! Ayan, may bago akong luggage, diba? At ang maganda nito, dali papakita ko sa inyo. Electronic na yung tag niya. So, yan, diba? That's my name over there. Kung sakaling mawala man ng luggage, huwag naman sana mangyari. Andiyan yung email address ko and contact information. At personalized siya kasi ako yan. Yung picture ko sa Mozambique, sa Bazaruto Island. Yan siya. Tapos, JSM. So, gan siya. Social, no? Nakakatawa. Tapos, ito yung small luggage ko naman na tinernohan ng malaking luggage. Kaya ito yung binili ng aking Mother Bells. Ito yung ginagamit ko pang hand carry. So, pag nagtatravel ako, ang laman nito, karaniwan, mga libro. Minsan, nandito na rin nakalagay yung aking computer and yung mga electronic gadgets. Kaya, syempre, dahil diba, nag-vlog na ako. So, may mga camera na ako. Na yan, nandito yan nakalagay. Ano pa ba? Mga ano, travel essentials so that kapag nasa aeroplano ko, need ko mag-freshen up and all that jazz. So, dito kaya nilalagay lahat. Ngayon, magpa-pack na tayo. Jeze! Yes! Oh, wow! I think ito ha, well, most of the people closest to me, alam nila na meron akong fear of flying. There was one point in my life back in, I'm not sure if it was in 2003 or 2004, na I had a major panic attack sa loob ng aeroplano because sobrang takot akong lumipad. And that panic attack led me to faint. At na-deplane ako. Kasi kailangan huminto ng plane, pa-take off siya, nasa runway. Kailangan bumalik. Kailangan akong sundin ng ambulansya. Ganong level, guys, ha. Kailangan akong sundin ng ambulansya at dalhin sa hospital because of that. And kung maitanong nyo lamang, no, kung saan po ako pupunta nito, well, pupunta po ako nito ng Cebu. Isang oras lang po yung biyahe, pero hindi ko talaga kinaya. And then, pagkatapos nun, parang after that incident, parang ayoko nang lumipad because parang na-trauma ako na parang each and every time I feel na mahihimatay ako or something bad is going to happen. And of course, that fear of being not, parang not being in control of the environment. Kasi di ba pag sumakay ka ng aeroplano, parang during that time, I mean, yun yung mindset ko, wala ka na talagang magagawa. Eh hanggang ngayon, pag sumakay ka ng aeroplano, kumbaga, ang safety mo ay unang-una, nasa Panginoon, at pangalawa, nasa kamay ng piloto at yung mga flight attendant na kasama ninyo sa aeroplano. So, parang for so many years, parang hindered me from really seeing the world or even traveling, and wala akong parang naging love for it. Parang ako yung, kung hindi ko kailangan bumiyahe, hindi ko gagawin. But then it was in 2014 when finally I was freed from that ano fear of flying. It was the first time in my life na sumakay ako ng aeroplano na hinahanap ko yung fear sa heart ko na parang shocks, nasaan siya? Wala. So parang I was so thankful to the Lord na parang
he has freed me from that fear of flying and fear of not being in control, especially while inside an aircraft. So simula nun, ala, syempre, umariwa na ang lola niyo. Parang it has opened up parang a whole new world, Aladdin eh, no? Para sa akin. So, doon ko na-realize na, wow, ang sarap mag-travel, ang daming pwedeng makita, ang daming pwedeng matutunan, ang daming pwedeng makilala, ang daming pwedeng ma-experience. And I guess it has really contributed also to my growth as a person, and not only to me, but you know, for my entire family. Kasi isa-isahin natin. Gusto ko natin yung passport. More than 30 countries na yung na-travel ko. Article eh, no? Pero, kasi for me, ayoko ng favorites talaga. I mean, parang feeling ko magiging unfair ako dun sa ibang mga countries na napuntahan ko. Kasi, hindi ko kasi sila pwede i-compare sa isa't isa na if I were, you know, given a chance, babalikan ko ulit sila. Kumbaga, wala akong favorite. Kung mabibigyan ako ng pagkakataon, bukod sa mag-discover pa ulit ng mga bagong places, gusto ko ulit silang lahat balikan. Korea! Yung bonding namin ni 3D na kumakain kami ng ano. Well, in Korea kasi meron sila parang chicken and beer. Siyempre 3D hindi nag-beer, ha? Grabe kayo. We'd spend an afternoon eating, you know, soy chicken. Tapos magkukwentuhan lang. Tapos maglalakad-lakad lang kami sa city. Tapos pag may mga kailangan kami, pupunta kami ng supermarket. Tapos alam niyo, dun sa Korea ko talaga nakita ko yung kabutihan ng puso ng anak ko. Not saying this because he's my son. Pero kasi, nung may extra kaming pagkain, meron siyang nakitang parang old person na nasa sa gilid lang. And then sabi niya, Mama, balikan natin. I-give na lang natin itong food sa kanya para may makain siya. Dami kong life lessons na natutunan nung nandun ako kasama ko si 3D. Especially nung nag-walk kami sa DMZ, yung demilitarization zone. Ito yung parang border ng North Korea and ng South Korea. Nakakatuwa kasi pinatakip niya sa akin yung mata niya gamit yung kamay ko. From doon sa starting point, pabalik doon sa van namin because tapos na yung tour. Tapos sabi niya sa akin, Mama, cover my eyes, hold my hand. Pero sabi niya, huwag mong tanggalin yung cover sa mata ko. But then sabi niya, you just tell me where to go. I will listen to you. So kung ano yung sinasabi ko, anak, stop, kasi may dadaan. Anak, left, magle-left. Anak, ganyan. So parang during that time, I think parang God was really teaching me something. It's about trust and obedience. He used 3D to show me na parang ako at siya na dapat maging ganun din ako sa Heavenly Father ko. Na kahit wala na akong nakikita, basta naririnig ko siya and I trust Him fully and I obey Him kung saan niya ako ililid, makakarating ako doon sa destination na inintend niya para sa akin. Dami eh. Kung pwede ko siya dalhin sa lahat ng mga lugar na pinupuntahan ko, gagawin ko. Pero syempre, he has school, ganyan. Mas tali yung oras niya. But alam ko naman si 30, wala magiging problema kung saan lugar ko siya dadalhin. For the reason na madaling mag-adjust tsaka mag-adapt yung bata. Dumating siya sa point sa life niya na hindi niya kailangan ng isang bansa na pupuntahan na may theme park for him to enjoy. Aww, my favorite! Ako talaga favorite kong puntahan dito is Amanpulo. Favorite ko talaga siya. Gusto ko yung katahimikan. Gusto ko yung ganda ng sun, ang ganda ng tubig, ang ganda ng marine life. I think isa rin yung sa mga lugar na favorite ni 30 dito sa Philippines. Also, Coron. Ayan, ang ganda ng mga limestone. Dun sa Kayangan Lake. Actually, ang ganda-ganda ng Pilipinas, ano kung isipin mo? Actually, ang dami eh. Pero kung sa Philippines, talagang Palawan. Gusto ko makapunta ng Sikihor. Gusto ko makapunta ng Antique. Gusto ko itry yung ano, yung kanilang kawa bath. Yung nandun ka sa kawa, tapos merong paapoy sa ilalim, tapos nandun ka. Parang naka-spa, pero nandun ka sa malaking kawa at kulang na lang wish. Ikutin ka gano'n. Luto, gawin ka ng ano, soup. Joke. I haven't been to Siargao. Batanes. Gusto ko makapunta ng Batanes. It really depends kung sinong kasama ko. Kapag may kasama akong family, syempre as much as possible, dapat may itinerary. Because ayokong pumunta sa isang place na doon pa lang kayo nagde-decide
kung saan pupunta, or you know, yung parang aabalahin mo na, kailangan ko itong gawin, kailangan kong gawin yan. Alam mo yung, kailangan planned na siya pag pupunta ako doon. At alam doon ng family and friends ko na nakasama ko na sa travel, na ang strict ko when it comes to time, when it comes to the itinerary, kailangan masunod siya, ganyan. Ayoko na may nababago. Pero may pagka-OC ako sa ganun. But, if kunyari naman, ako lang yung magta-travel, ayoko na may itinerary. I just want to go with the flow. Kung ano yung feel ko gawin today, yun ang gagawin ko. If I want to just rest and relax, that's what I'm going to do. So I just listen to my body when, you know, when I travel alone. Siguro, I have never tried yung mga bungee jumping, ganyan. But I would say, kung kasabihin mong extreme, extreme ba sa akin yung sumakay ako ng helicopter? Pumasok ako sa loob ng pyramid, ganun. Kumain ako ng worm sa Zimbabwe na binolunteer ako ng anak ko na hindi maginusto pero wala na akong magawa, yung ganun. I would want to try eventually, you know, to do parang bungee jumping or maybe skydiving or maybe scuba diving. Itong mga bagay na to, conquering fears, parang one step at a time, parang little by little. Ah, extreme! Umawak ako ng gagamba sa Sweden. Yun ang ano talaga, parang kasi ang tagal ko nang takot sa gagamba and then finally nagawa ko siya. So for me, yun yung extreme. Ako hindi! Hindi ako masyado. Ang binibili kong pasalubong is mostly pambahay. Hindi pambahay, but pambahay, pang-decor sa bahay, ganyan. And then, mga ref magnets. Para ma-remember ko kung yung mga places na napuntahan ko. Pero ang mommy ko, yan. Ang mommy ko pagkasama ko sa travel, siguro, lagi nangyayari, bumibili siya lagi ng isang extrang maleta. Dahil nandun lahat ng pasalubong. Kasi mahilig, yun, siya. Siya ang mahilig bumili ng pasalubong. Hindi ako. Siguro kasi pag nagta-travel ako, parang yung bag ko, sakto lang siya para dun sa mga damit ko. And then, pag bibili ako ng pasalubong, lagi ako na excess baggage. Good morning! Say hi, Bear! So, pag-anong pena. I'm on my way to the airport. Kagabi, madaling araw na kami natapos ni si Zay na mag-ayos. Ngayon, pupunta na tayo sa airport kasi 11:20 ang flight. Okay. 11:20 ang flight ko from Manila to LAX, and then LAX we fly to Phoenix, Arizona, and then we travel for 2 hours going to the Sedona Desert. Mapani worm. I don't see myself going back to maybe the inside the pyramid. And I would want to go back to Egypt, but then okay na na-experience ko once in my life pumasok ng pyramid. But you know, that's it. Huwag na natin isama yung passport and yung ticket. Siguro importante that you bring your medicine kit with you so that kung meron kang ma-experience sa mga bagay na hindi inaasahan sa travel, meron kang mga gamot or you know, something to make you feel comfortable. Of course, your ako may kikay kit na aglaman ay cheek din and ano, eyebrow pencils. Importante sa akin yan. You know, kailangan na may mga pag-glow na ganyan. And what else? What else? Yung mga kahit paano, hindi man ako ma-ardent na ako, pero yung mga pakonting moisturizer, especially pag pupunta ako sa place na medyo mainit at dry yung weather. So, you know, just to take care of my skin. Your campoons is eh, because you document these. Oh yeah, oo. So yun, my phone, my Osmo pocket, and my camera. Kasi I love taking photos and yeah, of course videos for my vlog. Ang boring man itong sagot ko, pero Philippines pa din talaga. Kasi, napakaganda ng bansa natin. At the same time, parang feeling ko nga underrated yung ibang mga lugar na meron tayo. Actually, hindi iba yung most of the places na meron tayo. And karamihan ng mga tourists, pag pupunta dito, yung iba is either bumabalik for seconds or thirds, ganyan. Tapos, yung iba talagang dito na naninirahan.
comparing. Hindi pwede. I don't like to compare. Oh! Just. Ang may mga choices. Oh! Pwede both. Ah! Oh! Judy is a traveler in one word. Auspicious. Calming, relaxing, lahat na. I've learned that, you know, in the vastness of, you know, like not just the universe, including in the earth, where we live in, you know, that we are just a speck of dust. And I have come to realize na parang it's not all about you. And that you are inconsequential and important at the same time. I've also learned from traveling that, you know, parang the more you travel, the more you realize how little you know. And, you know, parang it's really a good way to educate yourself and to know so much na parang there's a world out there to explore. So, yun lang. I've become, you know, less judgmental of people. Kasi iba-iba talaga eh. Parang you will just have to learn to respect different traditions and cultures, and you will learn how to adjust na hindi puro ikaw. Kasi sometimes, diba, sa linya ng trabaho ko, parang ang tendency is parang laging pasayo. But when you travel, it's really not paganito. It's palabas. Outward. It's outward. There can be unity in diversity. Diba, Suze? That's true, Suze. Immersive experience na minount nila. This year, hindi sila sasali sa Paris Fashion Week. Instead, they mounted their own event. 70 countries na may establishment ng H&M and their stores per country to send in one representative. And ayun nga, I was chosen to be sent to Sedona, Arizona for H&M. I need to check in. Thank you guys. Bye-bye. Samahan niyo ako sa journey ko with H&M.